Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. COVID-19 vaccine rollout ng Siyudad San Fernando, dadalhin na sa mga barangay. 7 bilyong pisong viaduct project, solusyon daw sa trapiko sa Jasa. Repair ng mga flyover, target daw ngayong first quarter ng 2022. 3 suspect sa video hacking incident, arestado sa Mabalacat City at Florida Blanca. At performing arts group sa Santa Rita na mahagi ng school supplies sa mga kabataan. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Matapos ang hindi pagtugon sa makailang beses na pagtatanong ng CLTV News ukol sa isyu ng sira-sirang Lasadin flyover sa Siyudad San Fernando, ipinagmamalaki ngayon ng Department of Public Works and Highways o DPWH na may nakadesenyong viaduct project sa kaban ng Jose Abad Santos Avenue na nagkakahalaga ng 7 billion pesos. Ayon kay DPWH Region 3 Director Rosela Tolentino, ito ang nakikitang solusyon sa matinding traffic sa Jasa, lalo na tuwing rush hour. Narito ang report. Pudpud na ang espalto at mararamdaman mo pa ang pagkalampag ng mga steel plates tuwing ikaw ay dadaan sa magkasunod na flyover sa Lasadin Boulevard at sa Dolores intersection dito sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Ang banta ng peligro sa hindi ligtas na flyover ay ini-address na umano ng Department of Public Works and Highways Region 3. Ayon kay DPWH Region 3 Director Rosela Tolentino, kausap na nila ang kontraktor na maghahalili sa plates sa flyover at bilang pag-iingat anya, hindi muna ito ipadadaan sa mga malalaking bihikulo. Nakikipag-coordinate na sila sa amin yung ating tractor dyan para mapalitan natin yung plates. Kaya lang, ang problema natin, yung malalaking truck na kagaya ng sinasabi ni Secretary, ma-reduce lang natin sa baba na muna natin sila padadaanin. Ngunit sa kabila nito, hindi naman nakapagbigay ng eksaktong petsa ang opisyal ng DPWH Central Luzon kung kailan maisasagawa ang pagsasaayos sa kalunos-lunos na infrastruktura, liban na lamang sa first quarter daw ng taong ito. Binanggit din ni Tolentino ang long-term solution sa nakikita umano ng kanilang tanggapan. Anya na isubo na nila ang plano na mapondohan ang 1.6 kilometer na viaduct project upang masolusyonan ang trapiko sa siyudad ng San Fernando. That is a 1.6 kilometers, ano? Wala nang parang roller coaster. It's a viaduct. So with that 1.6, ang initial na funding namin is around 7B. 4 na lanes ang 1.6 kilometer na viaduct at ayon Tolentino, may initial funds na ito na 70 million pesos para sa acquisition o pagbili ng lupa para sa right-of-way. Ito ay upang mapaluwag din ang ilalim na bahagi ng kalsada kung saan ipoposisyon ang mga haligi ng highway. Tapos yung FS ngayong March, so malalaman na namin lahat yung pati acquisition ng right-of-way. May sasubmit na rin namin kay Secretary para sa... in fact, meron na siyang initial funds ngayon na 70 million para ma-acquire natin yung widening. And then once na-acquire yung widening and then masama sa pondo natin 2023, doon na tayo sa structure. Samantala, kinumpirma naman ni Louie Clemente, ang Chief ng City Public Order and Safety Coordinating Office ng San Fernando, na may koordinasyon na ang DPWH Region 3 sa rehabilitation ng flyover sa Lasadin Boulevard. Talagang walang choice yung ating mga truckers, yung ating mga truck driver na kailangan pagka talaga nag-start na tayong mag-rehabilitate and then kung matapos na siya, magkakaroon ng pagbabago sa kanilang ruta. Hindi na talaga po pwedeng dumaan sa taas. Paolo G. Santos, CLTV News.
Napasa kamay na ng mga otoridad ang 5 suspect na sangkot di umano sa nangyaring video hacking scam noong Desyembre ng nakaraang taon. 3 sa mga suspect ang naaresto sa lalawigan ng Pampanga. Narito po ang report. Tatlong suspect na may kinalaman umano sa video hacking incident ang naaresto ng mga tauhan ng National Bureau of Investigation o NBI sa Pampanga. Ayon sa NBI, January 18 nang maaresto ang 2 Nigerian national sa isinagawang entrapment operation sa lungsod ng Mabalacat. Kinilala ang mga suspect na sina Effie Sinashi, Fountain Ani Ekwe, aka Daddy Champ, at Chukwu Emeka Peter Nwadi. Batay sa impormasyon na nakarating sa NBI, nagbebenta umano ang 2 Nigerian national ng access device sa mga taong naghahanap ng paraan na makash out ang mga perang nakuha mula sa scam. Arestado naman sa buy-bust operation ang isang Jerome Anthony Taupa sa bayan ng Florida Blanca dahil umano sa pagbebenta ng scam page o phishing website. Isa umano si Taupa sa mga mastermind na nasa likod ng Mark Nagoyo Hist Group. Sa isinagawang pagsisiyasat, lumabas na si Taupa umano nagpapadala ng emailing list na naglalaman ng mga personal na impormasyon ng iba't ibang customer ng bangko sa grupo ng individual na siya naman nagpapadala ng mga scam links sa mga bibiktimahin. Ang 2 Nigerian nationals ay sumailalim na sa inquest proceedings sa Office of the Prosecutor General sa Department of Justice, Manila. Dahil sa trafficking in an unauthorized access device sa ilalim ng Section 9 ng RA 8484 o ang Access Device Regulation Act of 1998. Isinailalim na rin sa inquest proceedings si Taupa dahil sa misuse of device sa ilalim ng Section 4 ng RA 10175 o ang Cybercrime Prevention Act of 2012. Matatanda ang Disyembre ng nakaraang taon, umabot sa mahigit 700 na customers ng BDO ang natangayan ng pera matapos ma-access ng grupo ang kanilang mga account. Sa email confirmations naman umano na natanggap ng mga biktima, sinasabi na ang transaksyon ay isinagawa ng nagngangalang Mark D. Nagoyo. Samantala, naaresto naman sa hiwalay na operasyon ng NBI ang 2 pang suspect na sangkot din umano sa video hacking incident. Kinilala mga ito na sina Ronaldin Panaligan at Clay S. Revilloso. Ang 2 umano ang nagsisilbing web developer at downloader ng grupo. Marion Luzano, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. No vaccine, no entry at no ride policy, isang forma ng panggigipit ayon sa isang religious group at insentibo para sa mga magpapabakuna ipinalukala ng PAMCHAM. Transport Group hindi umano na konsulta ng DOTR tungkol sa no vax, no ride policy. At COVID-19 home care kits ipinamahagi sa Pampanga. Active cases, higit 5,600 na. Manatiling nakatutok para sa iba pang nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga nangunang balita, isang forma raw ng panggigipit at pamumwersa ang nakikita na isang religious group sa pagpapatupad ng no vaccination, no entry, and no ride policy. Sa halip na gipitin, dapat kumanong bigyan ng sapat na impormasyon ang mga tao tungkol sa bakuna. Para naman po sa Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAM, maaaring mahikayat ang mga tao kung magbibigay din ng insentibo sa mga magpapabakuna. Si Jana Lubang Parunga o Mabalita. Nakikita ko ito'y lumalabas na pagtanggal ng karapatan ng mga tao na pumili. Pwede naman kasi silang hikayatin, sabihan, pero yung takutin sila, may mga nangyayari nga na papanood ko din at may mga sa Facebook na mga tao na binabahay-bahay sila, talagang natatakot sila. So, ayaw nilang magpabakuna, napipilitan sila ng dahil po sa takot po nila.
Ganito ang nakikita ni Pastor Cocoy Ramirez ng Grace Bible Baptist Church sa umiiral na no vaccination, no entry and no ride policy. Tila umano ginagamit ang sitwasyon upang puwersahin ang mga tao na magpabakuna dahil sila ay nasa gipit na kalagayan. Ayon sa pastor, kulang umano sa kaalaman ang mga tao tungkol sa anti-COVID-19 vaccine kung kaya't may nagdadalawang isip pa rin na magpabakuna. Ito sana umano ang solusyonan ng gobyerno sa halip na gipitin ang mga tao. Kung ito po ay talagang makakatulong, magkaroon po ng sapat na impormasyon sa bawat province or sa bawat city na may pagpapahayag doon, may mga doktor na sasagot sa mga tanong po ng mga tao. Kasi alam nyo, hindi na kailangang pilitin pa ating mandatory to. Hindi na kailangan takutin pa ang tao. Kung meron silang sapat na impormasyon, bakit kailangan ng mga bagay na ito? Tinuturuan ko rin yung mga miyembro ko na maghanap ng sapat na impormasyon sa mga nangyayari. Umaapila din ang pastor sa gobyerno na pabayaan ang mga religious group sa kanilang sariling pamamaraan upang makatulong na matapos na ang pandemya. Ang nakakalungkot, pag wala nang magawa ang tao, doon nila sinasabi na ipagpasa Diyos na lang po natin, nasa Diyos ang ano. I think sana bigyan ng pagkakataon yung mga religious sector, yung mga mananampalataya, na ilapit nila sa Panginoon ito at anuman yung pandemya, no po, igalang yung pananampalataya nila kung naniniwala naman po ang gobyerno na merong Diyos. Sa kabilang banda, naniniwala naman ang Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAM na ang pagpapabakuna pa rin ang isa sa epektibong pamamaraan upang makapas mula sa pandemya. Kailangan na umanong lumabas ng mga tao na nakararanas ng depresyon dahil sa mga nangyayari. I believe it's a fair ruling. We have to protect not only the few but the greater number of our society. Kailangan na pong makalabas at relax ang mga tao. Nakakaroon na po ng anxiety and depression. Ipinapanukala rin ni PAMCHAM President Architect Nestor Mangyo na katulad ng ibang bansa, maaaring gumawa ng mga pamamaraan ng gobyerno upang mahikayat ang mga tao na magpabakuna. Yung ibang countries, no, they give incentives for those who will get vaccinated. Yung iba naman sa atin, may narinig ako, but ang incentive sa mga unvaccinated, why not to the vaccinated? So I think we have to really come up with some encouragement or something that will encourage them to get vaccinated, no? Bagamat pabor ang PAMCHAM sa no vaccination no entry policy sa lugar ng trabaho, hindi umano dapat puwersahin ng mga tao na may personal na dahilan kung bakit ayaw nilang magpabakuna. Kung hihinga naman sila ng negative COVID test result, ay huwag na itong isama pa sa gastos ng mga empleyado. I think there should be a balance between itong ating ruling and also looking at the humanitarian side of it, no? Mahirap pong pa-shoulder sa kanila yan dahil biro mo kung yung RT-PCR pa yung kailangan nila, ang sweldo 500 pesos a day. Ang RT-PCR magkano 1,000 siya about test nun. They cannot really afford it. Kawawa naman, what will they do? Then they just go to work, lalo pong mahirapan ng pamilya nila. Ang pagpapatupad ng no vaccination no entry policy ay alinsunod sa IATF Resolution 148-B na inilabas noong Nobyembre 2021. Ito ay sinugundahan naman ng DOTR Department Order No. 2022-001 para naman sa no vaccination no ride policy. Jana Lumbang Parungaw, CLTV News. Sa gitna ng umiiral na no vaccination, no ride policy, sinabi ng One Unified Transport Alliance of the Philippines na may iwasan sana ang ilang mga reklamo kung kinonsulta sila ng Department of Transportation tungkol sa gagawing implementasyon nito. Narito po ang report. Hindi na konsulta ang transport sector bago ipinatupad ang no vaccination, no ride policy. Ito ang giit ni Danilo Yumul ng One Unified Transport Alliance of the Philippines at tumatayo din na chairperson ng Confederation of Passenger Transport of Central Luzon.
Hindi OTR, hindi kami pinatatawag sa mga MC nila o department officer. Magugulat lang na lang. Paiba-iba. Tapos sasabihin pa ng Secretary Tugad o pag may private vehicle kayo, pwede kayo kahit hindi kayo bakunado. Ano yun? Discriminated ka na agad ang type 4. So sana walang ganon. Isa sa mga sentimiento ng kanilang sektor ay kapag may lumitaw daw na mga reklamo o di kaya ay aberya sa kautusan ay saka pa lamang pinakikinggan ang kanilang mga suwestyon. Naiintindihan naman daw nila ang pakay ng kautusan. Kanya lamang, kung agad umano silang nakonsulta, ay posibleng naagapan ang mga nagsulputang mga problema. Halimbawa ba pinatawag kami na gusto lang mag-enact ng ordinance o resolution. In-invite kami. Di ba napakaganda na ang public transport magbibigay kami ng stand o position paper kung paano kami makakatulong. Hindi yung puro ka na lang putol. Pero ang nangyayari po, pag nakita na nilang tutupad nila yan, pag nakita nila yung epekto, doon pa lang sila mag-adjust. May nag-rally, may nag-complain, dami nag-rally. Bakit kailangan numantong tayo sa gano'n? Sa ngayon, ang transport sector umano ang naiipit sa sitwasyon ng mga kababayan nating nais bumiyahe. Hindi mo alam yung palang tao na yun kaya nagpupumilit lumabas dahil bibili ng gamot ng pamilya niya. Pag hindi mo pinasakay yun, hindi na kaya inom ng gamot o hindi nakakain yung pamilya niya, parang ikaw nang may feeling of guilty ka. Tinanong mo, laliman mo pa, bakit wala kang vaccine card? Nilinaw naman ng Department of Transportation na maliban sa pagkontrol sa COVID-19, kailangan ng ganitong patakaran sa halip na iparalisa ang transportasyon kagaya noong unang sikad ng pandemya. Sinigundahan din daw ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang kautusan na pinaiiral ng mga LGU lalo na sa Metro Manila. Yung issuance po ng department order ng DOTR was issued in response din po dun sa mga MMDA resolution and LGU resolution inside NCR. So, di ba po may mga issuances sila or mga ordinances na ipinasa na nililimit nga po yung mobility ng mga unvaccinated people. Samantala, nanawagan naman ang grupong akbayan sa Department of Transportation na payagan ang mga partially vaccinated o naka-first dose pa lamang na makasakay sa mga public transport. Jana Lumbang Parungaw, CLTV News. Bilang bahagi ng COVID-19 response, namahagi po ang provincial government ng Pampanga ng COVID-19 home care kit sa mga kabalen na naka-home isolation at quarantine. Batay sa pinakaling datos, umakyat naman na sa higit 5,600 ang bilang po na aktibong kaso ng COVID-19 sa lalawigan. Narito ang detalye ng balita niya. Patuloy pa rin ang pagdami ng kaso ng COVID-19 sa Pampanga. Batay sa COVID-19 Bulletin ng Provincial Health Office nitong January 22, 2022, 338 ang panibagong aktibong kasong naidagdag. Kaya naman umakyat na sa 5,815 ang kabuang bilang ng active cases sa lalawigan. Bunso nito ay pinag-utos si Pampanga Governor Dennis Pineda ang pamamahagi ng home care medicine kits upang makatulong sa paggaling ng mga kabalen na tinamaan ng coronavirus disease. Ipinamahagi ang inisyal na home care kits sa mga district hospital, rural health unit at barangay health centers. Nasa 15,000 kits ang inilaan para sa mga bata at karagdagang 15,000 kits pa para sa mga nakatatanda. Kabilang sa mga laman ng home care kits ay Lagundi syrup, vitamin C with zinc, nasal decongestant syrup, paracetamol at aerosol para sa mga bata. Sa adults naman may vitamin C plus with zinc, oral antiseptic at antihistamine. Ang inisyatibang ito ay bahagi ng programa ng probinsya na ibigay ang nararapat na gamot na may detalyadong prescription. Kasama sa pagpapatupad ng programa ang pediatrician ng Jose Bilingan Memorial General Hospital na si Dr. Paul Baltasar at Dr. Iser Sugay, pulmonologist ng Pampanga Provincial Government. Ditong nakaraang taon, inilunsad din ang gamot para sa barangay upang magsilbing first aid sa mga individual na may sintomas ng COVID-19 habang naghihintay ng evaluation mula sa health professionals o hospital admission.
Nauna na ring sinabi ni Pineda na makatutulong ang home care kits kahit papaano sa gastusin ng pamilya na tinamaan ng COVID-19. Samantala, ayon sa guidelines ng DOH, sa mga individual na infected ng COVID-19 at may sintomas ay maaring mag-home quarantine kung sila'y may sariling kwarto at banyo na may magandang ventilation ngunit may oversight o medical supervision. Lahat ng mga kasama sa bahay ng COVID-19 positive ay ituturing na close contacts at maaari ring mag-home quarantine kung sila ay asymptomatic at hindi kasama sa vulnerable population. Kailangan ding sumunod sa minimum public health standards tulad ng pagsusuot ng masks, social distancing at tamang paghuhugas ng kamay. Para naman sa mga individual na nag-isolate at nakaranas ng mild to moderate symptoms, dapat i-maximize ang paggamit ng telemedicine services. Jennifer Salenga, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, kilalanin ang kandidatong si Councilor Alfie Bonifacio, re-electionist sa Angeles City. Malaiglo na bahay, lalong itayo ng gobyerno sa mga lugar na madalas daanan ng bagyo. Manatiling nakatutok at magbabalik ng CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Ang ating pong panauhin ngayong gabi ay may tuturing ng veterano sa Konseho ng Siyudad Angeles. Kabilang po sa kanya mga sinulat na ordinansa ay ang pagbibigay ng libreng movie ticket sa mga senior citizen at PWDs, pagkakaroon ng local health ID system sa mga public medical facilities, pagpapababa ng penalties sa sigil ng tubig, at ang City Investment at Incentive Code of 2011. Bukod po sa trabaho sa lehislatura ng lungsod, siya ay isa ring dentist by profession. Mga Hilenyo, sabay-sabay natin kilalanin ang kandidatong si Councilor Alfie Bonifacio, re-electionist sa Siyudad ng Angeles. Magandang gabi po sa inyo, Councilor. Welcome po sa CLTV News. Magandang gabi po, Ma'am Jennifer, at saka po sa mga manonood po ng CLTV, magandang gabi po sa inyo. Una po sa lahat, kumusta po kayo? Alam natin, ang trabaho po ninyo ay talagang wala ring pinipiling oras dahil hanggang ngayon ay nagpapatuloy pa rin ang pandemya. How are you, Councilor? Actually, ongoing po, alam niyo naman, dito sa Angeles City, we are very strict with regards to health protocols and we are very much on top of the situation, lalo na po sa mga pagbibigay ng vaccine, paglilipat po ng budget if needed, saka po sa transport. Alam niyo naman po, marami po kubitis na hawak dito. Alright, since ang segment po na ito ay kilalanin ang kandidato, kikilalanin po natin si Councilor. Gaano na po kayo katagal sa politika? Anong taon po kayo nagsimula, Councilor? Actually, I started 2010 po. My career started 2010 and then up to now, yun po, politician na po tayo. At ito pong 2022, kung papalarin, ikatlong termino ho ninyo. Yes po, this is my last term as a city councilor sa Angeles City. Councilor, tulad po ng nabanggit po kanina, bukod po sa pagiging councilor ho ninyo, kayo rin ay dentist by profession at para naman po sa kalaman ng ating mga manonood, ang dami po ninyong awards at citation din dito sa larangan na kinabibilangan po ninyo. Bakit po natin naisipan pa na tumakbong muli as councilor sa kabila po nitong mga recognitions and awards at achievement po ninyo sa profession po ninyo? Actually, ma'am, dahil tayo nagbibigay naman ng libreng dental vision sa mga barangay before at saka sa ibang lugar, naisip natin tumulong. Even though may mga awards tayo, mga achievements tayo, kailangan natin i-share. We need to more or to give more to the public para na po parang blessing. Yung ako inisip ko, I treat this as a blessing. When I serve people, parang malapit ako sa Diyos, parang ganon. So we make sure that
what the people needs to from us, madi-deliver po namin. Yun na po yung gusto. Councilor, hindi kayo makakalimutan ng mga senior citizens at ng mga PWDs dahil po isa sa mga ordinansa na yung pagbibigay ng libreng panonood ng sine. Well, sa ngayon, hindi po muna natin ma-enjoy yan because of the pandemic. But aside po dun sa mga ordinansa na nabanggit ko na kanina, ano pa po ba yung mga maituturing po ninyong landmark legislation o legislature po nung panahon na kayo po ay nanunungkulan bilang konsihal? Ano po yung mga may pagmamalaki pa po ninyong ordinansa bilang konsihal? Ngayong pandemya, which is started last year, yung pong Easy Doing Business Ordinance namin, which you could get your barangay business clearance, yung mga sa City Hall when you renew your permit, within 1 day, marirenew po yan. Yun po yung direktiba ng LG, which I crafted to make sure that the businesses will easy flow in Angeles City, or business friendly po ang Angeles. Even though it's pandemic, we made sure that lahat po na mga non-contactless na pamamaraan, binigay po namin sa mga negosyante sa Angeles City. That is one big ordinance that we have also identified all the territorial jurisdiction of each barangay, which will identify to which barangay pakikredit po yung barangay business clearance na. Kaya sa City Hall na po na pwedeng makuha yun. Opo, and of course, yung reason po, naibalita din natin dito, yung pag-extend naman sa pagbabayad po ng buwis para sa mga negosyante po sa Angeles City. Ito po ay, of course, initiative ni Mayor Lasatin. Pero ano po ang tingin po ninyo dito? I think ang council po ay very supportive dito sa move na ito. Yes, as the chairman of commerce and also the chairman of health, we have make sure that the health protocols that it's been served in Angeles City, we made sure na kailangan pong isundan. That is why when we saw yung pong karamihan na maraming negosyante nagre-renew at nagbubukas ng bagong negosyo ngayon, in-extend na po namin hanggang March 31. Yes, it is the initiative of our mayor para po malaman natin na talaga po yung pangangailangan ng mga negosyante sa Angeles City ay ma-address po agad. Councilor, this is your third term kung kayo po ay papalarin pa na manalo dito sa darating na election. Ano pa po ba ang plano po ninyo para sa mga Angeleños para malaman nila kung magkaroon ng dahilan para po muling iluklok at pagbigyan pa na magsilbi sa konseho ang isang councilor Alfie Bonifacio? Yes, actually ma'am, because I have many committees. Una, I'm the committee on environment. I make sure that all the environmental laws and regulations will be implemented in Angeles City. Second, I'm also the chairman on education. I will make sure that there will be more scholars in our city college na mapagbibigyan po. Paparamihin po namin yan. Is another one. I'm the chairman also on transportation. I will make sure that wala na pong magiging zero colorong na kami po sa Angeles City. And yun po, itutuloy-tuloy po namin. Pangapat na rason is I'm the chairman of public utilities. I will make sure that all public utilities in Angeles City, especially electric and water, and yung pong pati po yung telepono, will be serviced well sa mga aming mga kababayan. Marami po kasi reklamo na ina-address po namin lalo na po sa tubig ngayong panahon na pandemya. And we know for a fact that pag kulang po tubig, yung health protocol po ng ginagawa natin na we advise them to wash their hands, bath before they go home. Yun po sinisigurado namin na may tubig sa mga poso ng mga Angeleño. Nabanggit nyo ho na hinahandle nyo yung transportation. Matanong ko na rin po kayo, Councilor, dito po sa stand ninyo sa no vaccination, no ride policy. Alam naman po natin kung ano ang intensyon nitong batas na ito. But then again, may epekto rin po ito sa transportation sector dahil nga
nababawasan yung kanilang mga nagiging pasahero. Ano po ang stand ninyo dito? Actually, first, ma'am, when we solve the problem with regards to vaccination, no ride, no vaccination, as the chairman on health, I would really always recommend for full vaccination. No? Alam mo naman po natin yung direktiba ng national government with regards to that DILG, kailangan po natin sundin yun. Paano ang DOTR, yun po yung direktiba natin. As the chairman on transportation, I will make sure po yung that po ng direktiba ng DOTR with regards to the local, talaga po susundin namin. Kahit gusto namin pagbigyan ng mga ibang kababayan namin dito sa Angeles City, when there's a directive coming from the national government, kailangan po tayong sumunod. Kung hindi po, we will be notified by each and every department po sa national at baka po tayo may magkaroon ng problema. Pero yung support ho sa transport sector sa Angeles City, meron na po bang lumapit sa inyo? Because as I have mentioned, may impact din po kasi ito sa kanilang kita. Yes. Actually po, nakakausap po namin sila lahat. Every Tuesday, like tomorrow, I have a committee hearing every Tuesday sa Committee on Transportation. We, pinapintindi po namin sa kanila kung ano po kailangan natin gawin, kailangan natin paintindi sa ating mananakay, kung ano po yung mga kailangan nilang makuha. No? And there is always, pag mayroon talagang lumabas, minsan pinapalusot o ano, pero po, next time there will be a warning, hindi na po mangyayari yun, yung paliwanag po sa kanila. So, nasa paliwanag naman po yan sa mga ating mga mananakay at mga tsuper at mga tricycle driver po ng Angeles. Okay. I would also like to know kung ano naman po, Councilor, ang stand po ninyo. Ito, mainit-init na usapin po ito sa Angeles City. Yung pong pagpapasara naman ng maliit na slaughterhouse dyan po sa Angeles City. Actually, unfortunately, I'm not the chairman on of market, no? Pero kung ano po yung nasa batas, yun po yung dapat sundin natin. If may napapasara po because of their illegal or they are not legitimate yung parang slaughterhouses, siguro if they would like to be regulated, para sa akin as the chairman on commerce, mag-kuha sila ng permit, pa-credit sila. Tapos from there, maybe from there po, pwede na po sila magkaroon ng mga their own slaughterhouse. Paano po nila, kasi may pamamaraan po para pumatay ng manok or yung mga pumatay ng animal. So kailangan po natin mga pamamaraan na which is ano po ng ating mga Department of Agriculture kung paano po ano yung mga yan. Siyempre, what is just for them, kahit po mga hayop yan, kailangan din po naman ng tamang pagpapatay po sa mga yan. Ano naman po, Councilor, ang inyo pong naiisip na solusyon, isa rin po sa problema ng Angeles City is yung usapin sa basura. Nabanggit niyo po, nag-handle na rin po kayo ng environment, bilang chairmanship sa City Council. Ano po ang naiisip po ninyong solusyon or ano po ang plano niyo kung sakaling kayo po ay mapagbigyan pa na panungkulan sa susunod na eleksyon? Yes. What we will do, ma'am, is we will work with the Liga ng mga barangay, through our legal president, which is also a councilor, which is our ABC president. We will coordinate with them to segregate, proper segregation po siguro, para po naman hindi dumami basura. Kasi may mga basura na pwede naman gamitin o recycle. From there, the amounts of trash o basura po sa Angeles City, tingin ko is mababawasan. At sa amin naman po, ang budget namin sa basura is 100+ million. So ang city is ready. Unfortunately po, yung landfill data na pinagtatapunan natin, which is sa ibang lugar, hindi po sila parang pinasara o nagkaroon ng problema ng konti. So kami naman po, we are ready, but we will try to coordinate with all the agencies, Senro, DILG, and also sa mga liga ng mga barangay, just to make sure po, or we will look for other options na pwedeng tapunan ng basura.
with regard sa legislation. Okay.